Maganda nga ba ang bagong revamp kay Karina? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin lahat ng binago sa skills niya at kung paano natin ito maximize. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling decision na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! You have slain an enemy! Double kill! Killing spree! Shut down! This is Sparta! Triple kill! Sa laro na to, ito yung gamit kong emblem at item build. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating sa early rotation, kung saan magre-respawn yung unang lito, dun ako nag-i-start mag-buff. Sa laro na to, dahil top side yung buff, kaya blue start tayo. Isa si Karina sa mabilis mag-jungle dahil sa passive niya, kaya mas madali natin makukuha yung lito. Pagdating sa skills ni Karina, ang passive niya pareho pa rin ng dati. Kapag tumama yung basic attack or skills natin sa kalaban, magdidil yun ng additional damage depende sa kung gaano kaliit na lang yung buhay nila. Kapag mas maliit yung buhay ng kalaban, mas malaki yung damage. Maliban doon, kapag napapagana natin yung passive sa mga hero, mas bibilis yung cooldown ng first skill at second skill. Pagdating naman sa first skill niya, may konti lang na binago. Kapag ginamit niya yun, bibilis pa rin yung movement speed niya at hindi pa rin tatabla ng mga basic attack. At yung basic attack niya magdidil pa rin ng additional damage pero mas malayo na yung range. At ang pinakamagandang buff sa first skill niya, maliban sa hindi ka natatabla ng basic attack, babalik pa yung damage na yun sa kalaban. Makikita nyo dito, napapagana natin yung passive kahit yung kalaban yung nagbe-basic attack. Kaya mas magandang counter na to lalo na sa mga marksman. Pagdating naman sa second skill niya, wala namang ganong binago, magdidil pa rin yun ng damage sa lahat ng nakapaligid kay Karina. Pero para mas mabilis nyo mapagana yung passive, napaka-importante ng second skill. Kailangan nyo lang gawin yung basic attack, second skill, basic attack. Importante yun para mas madaling mapagana yung passive. Pagdating naman sa ultimate niya, kapag ginamit nyo yun sa isang target, mag-iiwan siya ng shadow tsaka ng mark sa kalaban. Pwede nyo gamitin yung shadow na yun para makapag-dash ulit, tapos magdidil yun ng damage sa madadaanan at magdadagdag ng stack ng passive. At para naman mag-cooldown agad yung ultimate nyo, kailangan yung malalagyan ng mark, mapapatay nyo within 5 seconds. Kung dati kailangan nating malasit yung hero bago mag-cooldown yung ulti, ngayon basta mapatay yung hero na merong mark, kahit yung kakampi natin makalasit, magko-cooldown pa rin yung ulti. At para naman sa combo ng revamp Karina, para magawa natin yung double passive, kailangan lang natin gawin yung first skill, double ulti, basic attack, second skill, tapos basic attack. Pero kailangan nyo tandaan, maganda lang gawin yon kapag sigurado na kayong mapapatay nyo yung kalaban. Ang goal pa rin natin sa simula ng laro, magpa level 4 agad. At kapag nag level 4 na tayo, pwede na tayong makipag team fight sa objective na kukunin natin. Wag nyo pa rin kalilimutan na napakabilis kumuha ng objective ni Karina dahil sa passive niya. At pagdating sa team fight, ang priority target pa rin natin yung pinakamalambot na hero ng kalaban. At dahil pa open na yung turtle, kaya ito yung nangyari. Pakito. Tara, level 4 ako. Uy. Uy, loko nag-change target. Yun lang, doon ako nalungkot. Patay. Patay sana agad yun eh. Patay sana agad yung ano. Patay sana agad yung Popol, nag-change target lang. Tara. 8 seconds pa ako. Pa-ultiin mo muna. Magka-turtle tayo ah. Ayun na. Ay, well played.
Attack the turtle. Yun lang, patay ako. Patay na ako. Habang pala yung popol sa kabilang side. Masyado ako naging kampante kasi napatay na namin yung pakito. Pero dahil nauna ako, kaya nakakuha na sila ng kill, nakuha pa nila yung turtle. Ngayon, babalik ulit tayo sa rotation natin kanina. Pagtapos natin mag blue buff, kuha ng lito, red buff, tapos gank ulit. Kailangan nyo lang tandaan na hindi dapat kayo basta-basta pumapasok kapag gumagamit ng Karina, unless sigurado kayong mapapatay nyo yung kalaban. Nice one. Madalas ko gawin yung double ulti na combo kapag sigurado akong mapapatay ko yung kalaban. Pero kapag hindi kayo sigurado, pwede nyo muna silang bawasan gamit yung first skill at second skill. Kapag lalayo na sila, tsaka natin gagamitin yung double ulti. Makikita nyo dito kung anong ibig kong sabihin. Uy, low HP na naman yung nasa baba. Tayo dun. Nice one. Nice one. Ay, buhay pa. Kung napansin nyo doon, dahil nga hindi ako sigurado na mapapatay ko agad si Brody, kaya ginamit ko muna yung first skill at second skill. At dahil nga mas bumibilis yung cooldown ng first skill at second skill kapag napapagana natin yung passive sa hero, kaya pwede ulit natin magamit yon pag ginamit natin yung ulti. Pagdating sa sitwasyon na to, priority pa rin natin kumuha ng objective. Pero bago mag-up yung turtle, mas maganda kung meron tayong buff. Ang problema nga lang, dahil medyo natagalan ako sa pagpunta ng turtle, kaya ito yung nangyari. Wala akong blue. Wala ako ng buff bago tayo mag-ano. Kasi sa turtle ba't sumakasunod ka na? Tayo nyo kami. Ito, wala kang buhay. Ito, nag-regen ka muna. Magka-clash tayo. Tara, turtle. Yun lang, kuha nila. Kuha nga. Pwede na to. Nice one. Pagdating naman sa item build, priority items ko pa rin kay Karina is yung Calamity Reaper at Holy Crystal. Shadow Twin Blades naman para sa additional burst, pero hindi ko siya inuuna kasi hindi pa yun ganong kalakas kapag hindi ganong kataas yung magic power natin. Concentrated Energy naman kasi kadalasan pagtapos natin makakill, wala na tayong buhay. At dahil sa passive ng Concentrated Energy, kaya napaka-importante nun kay Karina. Yung huling item pwede nyo palitan depende sa sitwasyon. Pagdating sa sitwasyon na to, 5-minute mark na yung laban, so ibig sabihin mas madali na tayong makakabasag ng tower. Para magawa yun, kailangan muna nating patayin yung nagde-defend sa lane. At dahil nasa bottom lane nakafocus yung kalaban, kaya ito yung nangyari. Ay. Pasag top. Kunin ko lang jungle niya. Ito na siya. Basag muna. Yun lang, di nabasag. Di nga nabasag. Namatayin siya. Hindi maganda yung naging desisyon ko doon na piliting bumasag ng tower. At dahil doon, nakuha na nila yung tower namin tapos naagawan pa ako ng blue buff. Pa-open na rin yung turtle kaya pwede namin subukan agawin to. Makikita nyo rin sa teamfight na to kung gaano ka-importante na isa lang dapat ang priority target nyo kapag gumagamit ng Karina. Hindi dapat kayo basta-basta nagpapalit ng target lalo na kung nagamit nyo na yung ultimate nyo. Mas ko ang katay isa. Asa na lang yan, kinain na ni Intoy. Ang katay. Kuha pa natin turtle, wipe out. Well played. May blue. Ay wala pala, maliit lang to. Patay. Wala akong blue. Yun lang, may retry siya. Buti hindi siya pumasok sa bush, wala akong mana.
Sa sitwasyon na to, basag na yung first tower sa top lane, basag na yung first tower sa bottom lane. So ang kailangan natin basagin is yung first tower sa mid lane. Kung mapapansin nyo rin, hanggat maaari kung kaya nating bawasan yung jungle ng kalaban, mas maganda para nababawasan yung farm nila at mas mahirapan silang bumawi. Pero dahil mag-overextend ulit yung kalaban, kaya ito yung mangyayari. Palalay sa blue. May trap. Divine Glaive muna tayo. Hindi pa natin kailangan ng masyadong sustain. Basag mid, basag mid. Turret is under attack. Yung baba, kanina yung baba. Ay, patay pa pala. Ang dali yung red ko pala. Wala pa pala akong red. Kinuha ko nga pala yung red niya. Tapos binigay ko yung red natin. Magaling. Wala ko, kinuha niya na yung red ko eh. Hindi pa nabasag yung mid. Tara, setan mo, setan mo. Toy, clear mo muna yung lane, toy. Bago ka umalis. Ayan na, uli niya oh. Tara. Kay isa. Kay dalawa. At tayo. SS lang ginagawa ko. Pindot lang ako ng ulti ko eh. Bawal kasi sa jungle eh. Lord na, mabilis yung Lord na yan. Mabilis siya, mabilis. At dahil naubos sila at napakadali lang para kay Karina kumuha ng Lord, kaya dapat kunin na natin yon. Mukhang malaki na yung lamang namin dito, pero dahil sa hindi inaasahang sitwasyon, kaya hindi pa namin agad matatapos. Makikita nyo dito kung ano mangyayari paglabas ng Lord. Uy, marunong ako mag-red free. Uy, patay. Nahali ka ng Digi. Basag. Kaya natin red niya. Oh no. Hit. One, two, three, 4, 5. Okay, may passive na ako. Ay, concentrated energy. Tara, set. Okay. Ay, galing. Iba'y namatay. Laka, iba'y namatay. Akala ko ibang hero yung namatay kasi hindi nag-cooldown yung ultimate ko. Pero ang totoong nangyari, 3 beses ko napindot yung ultimate ko kaya nagamit ulit yun sa ibang target. Yun yung kailangan nyong ingatan kapag ginagawa nyo yung double ultimate. Dahil nga kapag namatay yung unang target nyo, magagamit nyo ulit yung ultimate sa ibang target. Sa sitwasyon na to, dahil nga nasayang yung unang Lord natin, kailangan natin hintayin yung sunod na Lord. At para hindi mawala yung lamang natin, kailangan ituloy natin yung pagpe-pressure sa kalaban. Hanggat maaari, hindi dapat natin sila bigyan ng buff. Bago pa mag-up yung mga buff nila, dapat nakaabang na tayo doon. Dahil doon, kaya ito yung nangyari. Nasa top ata sila. Sige, turak mo yung top. Second tower tayo sa top. Tara. Malaki na yung barats. Hindi na mapapatayan. Ayan na. Tara. Back up. Sige, palag lang tayo. Okay, bawas na sila. Ako na ang tagalinis. Wala pa eh. Bakit po na yung buhay? Ay, aso yung namatay. Bakit ganun? Aso yung namatay. Ito pa. Pasok. Oh no, may Brody. Yan na yung set. Wala. Game. Pasok. Kakabuhay ako sa aso. Pwede pala yun. Tapos cooldown ulit ulti ko. Pwede ko palang daanan. Ha? Hindi pa. Pwede ko pala daanan yung aso ni Popol. Ayun na, nag-ulti na yung Popol. Pumasok si Bada. Uy. Out. Baka hindi nag-cooldown. Hindi pala namatay.
18, 17, 16. 10 seconds pa ako. Lord na lang tayo, Lord. Pasog ng baba. Lord tayo, ingat kayo. Nag-red pig ulit ba? Bakit ganun? Balik, punta na dito. Kalati na to eh. Okay. Okay, antayin natin Lord tapos basag tayo third tower. Ano, wala na yung movement speed, hindi katulad dati. Maganda pa rin yung first skill dati. Yung movement speed kapag ka pagtas natin mag basic attack dati meron pang movement speed, ngayon wala na. Tara, kainin mo isa to eh. Nakain niya yung marksman. Boom. Unat eh. Tayo na yung marksman. Tayo na. Ay, one hit pa. Nabuhay. Laka, wala sibada. Wala sibada sa clash. 4 on 5. Nabuhay yung harit. Palitan yung natin, yung boots natin. 2-7. Kaso, mura lang kasi ito. 124 lang yung boots eh. Pag binenta, 100 lang eh. Kailangan lang mamatay. Yung isa sa akin na ganda nung niya ngayon, nung ulti niya ngayon. Dati kasi kailangan niya malasit bago mag cooldown. Ngayon kahit hindi siya yung makalasit. Eh. Ginamit ko agad ulti ko. Naka-Athena pala yun. Game. Ito lock item natin. Yup, ito yung lock item siguro natin. Lord tayo, maglo-lord 70 seconds. Tay, baba ka ulit tay. Uy, mga saplado. Saplado yung minions. Oh, wala na yung movement speed kapag nagamit mo yung basic attack ng first skill. Sige. Okay, pag nabawasan nyo, papatay natin yan. Wala pala, puno pa. Yun na, nasitan. Grabe naman yung huli na yan, sayang. Kaso, papatayin ako ng harit. Sayang, inultihan ko yung pakita. Hindi ko pala kaya mag-burst yan. Ang problema ngayon, kahit makapatay ka, hindi na magko-cooldown yung ulti. So, kailangan sigurado mapapatay natin yung sigurado mapapatay natin yung target. Sino yan? Sayang, nabuhay. Wala ako eh. Ah. Lord na tayo. Hanggat patay yung popol oh. Pangit at hindi alis yung movement speed niya Karina. Na-nerf pa yung first skill niya. Okay, pigilan nyo. Punta ka na doon, bro. Patay ka na. Nagko-cooldown kahit may immortality. Yung kinaganda sa ngayon, ulti ngayon. Tapusin mo ko to eh. Ayun na yan. Tara, end. Ang pangit ang potion.
Patayin na natin yan. Ito ka. Naipiyan ako. Tinitipiyan ako. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.